Hi guys! Welcome to another cooking vlog sa Yachi TV. If hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at hit that notification bell para ma-update ka sa mga bagong upload naming videos. So for today's video, katulad ng nabasa nyo sa title, tuturuan namin kayo paano gumawa ng special sweet and sour chicken with the simple ingredients. For our main ingredient, half kilo ng boneless marinated chicken. Minarinate namin siya sa half cup soy sauce, a pinch of salt, at pamintang durog. Kailangan din natin ng isang carrot, bell pepper, white and red onions. Mas maganda kung mas marami ang white kesa sa red onions para hindi ganun katapang ang lasa. For our sauce ingredients naman, ang kakailanganin naman natin ay 2 tablespoons of soy sauce, half cup of white sugar, 4 tablespoons of tomato ketchup, 2 tablespoons of cornstarch, salt, at 3 tablespoons of white vinegar. Pwede namang sukang bongbong if wala. For our butter mixture ingredients naman, kailangan natin ng combination of cornstarch and flour. Bali 1:1 siya. If 1 cup cornstarch, 1 cup din yung all-purpose flour. 2 tablespoons of vegetable oil or corn oil, 2 egg whites, salt and pepper, and water. At syempre ang ating Del Monte tidbits. Hiwain na natin ang ating carrots. Ngayon, hiwain naman natin yung ating bell pepper. Tanggalan natin siya ng buto. Ngayon, hiwain naman natin yung sibuyas. Ayan, tapos na nating hiwain lahat ng ating gulay. Ngayon, gawin naman natin yung ating sauce. Add natin yung sugar, yung soy sauce, yung ating tomato ketchup, ilagay naman natin yung ating white vinegar. Huwag muna natin ubusin lahat para ma-adjust pa natin yung lasa. Lagyan naman natin ng pinch of salt. Ngayon, ilagay naman natin yung ating pineapple tidbits. Yung juice lang muna ilalagay natin.
Ngayon, haluin na natin using a wire whisk or if wala naman, pwede naman ding tinidor. Ngayon, lagyan na natin siya ng water. Ngayon, pwede na natin siyang tikman if pasok na siya sa ating panlasa. Ngayon, lutuin na natin yung ating sauce. Kumuha ng isang pan at painitin natin muna ito. Ngayon, ilagay na natin yung ating mantika. Susunod naman natin is ilalagay yung ating mga gulay na hiniwa kanina. Ilagay na natin yung ating salt para mas mapalambot natin ng mabilis yung ating gulay. After nating haluin, takpan na natin yung ating kawali. 3 to 5 minutes natin siyang lulutuin hanggang sa maging malambot na yung ating sibuyas. Isunod na nating ilagay yung ating pineapple tidbits. After nating haluin, takpan natin ito at lutuin ng additional 2 minutes. After 2 minutes, pwede na nating ilagay yung ating sauce mixture. Ngayon, pwede pa tayong mag-add ng extra half cup of water. Mag-add tayo ng salt and pepper to taste. Gagawa naman tayo ngayon ng slurry or yung pampalapot natin. Ito ay combination ng 1 part water at 1 part na cornstarch. In this video, gumamit tayo ng 2 tablespoon of cornstarch at 2 tablespoon of water. Haluin lang natin ito gamit yung ating tinidor at gradually natin siyang ilalagay doon sa ating gulay. Lutuin pa natin siya for extra 1 minute hanggang sa maluto ang ating slurry. Then ayan, okay na siya. I'm back. So, ang gagawin naman natin ay yung ating butter mixture. Kunin natin yung pinrepare nating cornstarch and flour kanina. Then, ilagay natin yung ating egg white. Next nating ilalagay yung ating oil. Then, haluin lang natin ito using a wire whisk. Gradually natin ilalagay yung tubig until na makuha natin yung consistency na hinahanap natin. Lagyan na natin ng salt and pepper. Ang sikretong malupit ni Chef Yachi, dinalagyan niya ng onion powder. Pero guys, optional lang to if gusto nyo maging mas malinamnam yung inyong buttered mixture. Ayan, okay na yung ating buttered mixture. Ngayon, lagyan naman natin ng cornstarch yung chicken para dumikit ito dun sa butter mixture na ginawa natin kanina. Next naman natin ilagay is yung ating chicken. Prituhin naman natin ngayon ang ating manok. Lutuin natin yung manok for 4 to 5 minutes or until mag-golden brown.
At ito na po ang ating finished product, ang sweet and sour chicken. Tunog sosyal pero dising mahal. Lalo na sa mga naghahanap ng budget-friendly na ulam. Yun lang, thank you for watching this video at kung nagustuhan nyo or may suggestion kayo, just comment down below. Paalam!